Guys ang bahay ni Pinoy Trucker Marco dito sa area na to, dyan sa side na yan, dito sa left side ko somewhere in there. Hindi pa ako nakarating sa bahay nila eh. Dito yan nakatira. Mula dito hanggang doon sa bahay ko 1.5 kilometro lang. Yan dito lang sa banda siya nakatira. Yung mga bahay na yan. Yan, malapit na tayo sa bahay guys. Walang pwedeng mapagparkan dito sa side, kaya dadalhin ko na lang sa backlane yung truck. Sa backlane namin na lang magpark. Maluwang. Pagka hindi na ipasok yan, parang hindi ka truck driver kung ganyan. Alright, dito na tayo sa bahay guys. Maluwang. Napakaluwang. Alright guys, good morning. Ayan, sa home yard na tayo, no? Kita nyo naman. At uwi na ako. Dadalhin ko tong truck sa bahay. Buksan ko muna itong aking yung gate. Hindi available si Mrs. ngayon para sunduin ako kasi yung mga bata nag-aanda siya sa mga bata. Para sa school nila. Kaya naman, daling ko tong truck, pauwi na lang ng bahay. Alright. Lumabas kasing guys check engine dito sa unit natin. Tama-tama, pauwi na ako ng Winnipeg ako. Papa-check ko na, diretso na. Hapon, lumabas ito ng tanghali Hapon ng tanghali. Sabi ko, kita ko na lang, daling ko na lang sa sa dealer. Tama-tama. Home time na naman tayo mga kaibigan. Tama-tama, mga ilang araw lang naman ako sa karsada. Noong 23 tayo umalis, September 23, katapusan ngayon. Isang linggo lang tayo sa karsada. 1 week lang tayo sa karsada. Wow! Ang tama. Home time na naman tayo. Ganito yung mga ideal lang guys na mga maglulong truck driver dito sa Canada. Tama-tama ito, ideal na to. Mahirap din yung yung isang buwan, 2 buwan ka doon sa karsada. Hindi na maganda yun kasi may mga maliliit ka pa kumbaga tamang balance lang. Ganito yung mga kainaman lang ng truck driver dito sa
dito sa Canada, US. Para sa akin lang, mas mainam na at masaya ako sa ganito na. Yung tipong 2 weeks, 3 weeks, maximum 1 month sa bahay ka na. Pero kung 2 months sa akin, hindi na maganda. Not unless yung ayoko masyadong magsasalita, no, pero not unless sa mga OFW pa na nandito sa Canada o permit na wala pa yung mga pamilya nila. Kung ganun ang situation ko, siyempre sabi nga nila situation case to case basis niya. Kung ganun ang situation ko, kahit tumira na ako sa karsada kasi may truck naman tutulugan para hindi ka na masyadong mangungunsime sa bayad mo sa niyan, sa bahay, renta, di ba? Nakatipid ka na. Magkano ngayon ang renta rito sa Canada? Kamahal. Kasi syempre, pataas na ng pataas ang cost of living, guys eh. Lahat ng bilihin tumataas, wala namang bumaba. Yan guys, andito na tayo sa McPhilip. Lapit na tayo. Mga 20 minutes drive pa, andun na tayo sa bahay. Nakakamiss din. Nakakamiss ang mga bata. Siyempre, pati pinagdaanan ng bata ka mo na lang. Diba guys, siyempre bata-bata pa naman tayo eh. Meron pa naman tayong sa sarili eh. Ilang taon na ba ako? 44 years old ko na. Wow! Yan tayo eh. Kaya lagi tayong nababas kasi puro kaberdihan ang nasa isip eh. Ewan ko sa inyo guys. Ang kuwan mo kanya, daking niya dahil kasyudot dak. Ang agapot vlog tayo nga kasi ko pagpalpalanggot tayo ha. Pagpakita tayo lang, hindi talaga nga pagpaypay sumabiyag. Iti may isang truck driver kan tatay dito sa Canada. Kaya halo-haloan ko lang ng Ilocano. Ito lang ang buhay naman dito sa Canada guys. Dito tayo para lagpasan natin itong mga nandito sa right side na kakanan na ganito. Pero guys, sa totoo lang laking pasasalamat ko sa inyo, no? Kung hindi kayo nanonood sa mga vlog ko, kung wala akong nakikitang views ko, hindi nadadagdagan yung mga subscriber ko, minto na rin ako sa pagbablog. At saka isa pa, ang content ko wala namang masama. Kayo na rin mismo nagsabi guys, no? Walang masama sa naging content ko. Nakikita nyo naman yung content ko, super. It's all about trucking, buhay ng truck driver at saka magulang dito sa Canada. Pero guys para sa akin lang ito ayokong magsalita sa mga ibang tao, no? Kung ano yung gusto nila sa buhay nila, yung mga ibang mga truck driver kung anong gusto nila. Sa akin talaga since alam nyo naman, di naman ligid sa inyong kaalaman, no? Na ang buhay ng lakay trucker may mga malilit pang mga anak. Meron pa akong 3 minor. High school na yung anak kong isa, tapos yung pangalawa grade 4, tapos si Baki mag-grade 1 next year pa lang, malilit pa.
Yung mga ganong klase o mga ganong edad ng mga bata guys, kailangan pa talagang guide ng magulang at syempre lagi mo dapat nakikita yung mga yon. Kasi alam mo kung bakit ilang ano na lang, ilang taon pag lumaki ng mga yan, hindi mo na makakasama sa mga sa mga pasyalan, sa mga galaan, sa camping. Hindi mo na sila basta mahalik-halikan, makapyakap. Ngayon, namiyayakap at nahahalikan mo pa sila. Gawa nga ng siyempre maliliit pa. Kailangan pa nila ng mga konting lambing-lambing ng mga yan. Di ba gano'n naman tayong parents? Pag pumalo na yung mga magbinata at magdalaga na yung mga yan, maaari mo bang halik-halikan yung mga yan? Hindi mo naman maaaring hahalik-halikan na yan. At saka isa pa, yung mga yan may mga sarili ng buhay niya, magkakaroon na ng boyfriend, magkakaroon na ng girlfriend. Hindi mo na siya makakasama. In the end, yung mga maliliit sila na mismo lang talaga. Yun na para sa akin, yun ang aking preferences sa sarili ko, sa buhay ko. Ewan ko lang sa iba guys basta ako, masaya ako sa ginagawa ko. I-bash nyo ko dahil hindi ako nagpa-flat deck. Sabihan mo nyo man ako na hindi ko kaya ang flat deck, wala akong pakialam dyan. Pero ito lang masasabi ko, naging truck driver ba ako kung hindi ko kayang mag-drive ng kahit ano? Sa dami na lang pinagdaanan ko sa buhay ko, ang pagpa-flat deck o step deck lang ang hindi ko kayang mapag-aralan at matutunan. Kalokohan na yan. Kahit sino namang truck driver, sasabihin mong ganun. Sabihin lang sa'yo, kung yun ang paniniwala mo na hindi ko kaya, hindi, di ba? Para hindi na humaba ang usapan. Kung hindi mo kaya, kapag na may nag-comment sa'yo, hindi mo kaya ang mag-flat deck, sabihin mo na lang sa kanila, oo, hindi ko kaya, para hindi na humaba. Ito na yung sinasabi nating McPhillips. Ito. Mamaya tuturo ko sa inyo kung saan yung nakatira si Marco, si Pinoy Trucker, si Idol. Magkalapit lang naman kami ng tirahan ni Marco Kaso nga lang masyadong busy kaya hindi kami nagpapanagpo. Siyempre katulad ngayon, wala siya rito sa Winnipeg, nasa biyahe. Malalayo yung tinatakbo niya. Kumbaga ako at saka si Marco, kaming dalawa na nagbablog dito sa Winnipeg, no? Winnipeg, Manitoba, ang pinakamalapit sa isa't isa. Kumbaga neighbors lang talaga kami. Mga sabihin nating 1 o 2 kilometro lang agwat ng bahay namin. At nakarating na si Marco sa bahay Nakarating na yan sa bahay si Marco. Nung nag-meet kami sa unang pag-meet namin at unang-una ring pagkukulab, yun na yun, sama-sama na yun. Mula nun hanggang hindi na nasundan kasi busy. Ako walang problema sa akin, anytime pwede naman kami magkita ni Marco Kaso nga lang siyempre busy yung tao. Tsaka ewan ko kung may pagkakataon siya para sa akin alam nyo naman pagka pag uwi nun bahay at tsaka mga bata rin ang kanyang inaasikaso, wala nang iba. Ganun yun guys. Kasi siyempre nasa biyahe ka na nga, no? Nasa biyahe ka na. Ilang araw ka nasa biyahe, minsan ang hirap din yung makibaga ito sabi natin mangapit bahay para makipagbarkada. Kumbaga sa pamilya na lang. Ganun si Pinoy Trucker. Kumbaga pag uwi niya sa bahay nila, it's either nagpapahinga o yun, kasama niya rin yung mga anak niya. Nakikita ko naman sa vlog niya. Ganun lang naman tayo. Kasi dito sa Canada guys, bahay, trabaho, family, yun yung routine dito sa Canada. Not unlike talaga sa Pilipinas. Alam nyo, sa totoo lang, sa Pilipinas nakakamiss. Siyempre Pilipino tayo, hindi naman tayo pinanganak dito sa Canada Nasanay tayo dun sa lakaran sa Pilipinas, sa kanto ko lang, no? Hindi galing ka ng trabaho mo hapon, yung mga kaibigan mo tambay nandyan lang sa may kanto, pwede na kayo mag-chip in, patak-patak, makakabili na kayo ng
Isang boteng alak nun, ang palipas ng oras, shot. Pag natapos yun, pwede na kayong umuwi sa bahay, matulog, bukas trabaho ulit. Dito hindi pwede, guys. Wala kang makikitang nakatambay sa kanto rito. Kapag ka pupunta ka sa mga bahay ng mga kaibigan mo, pag may okasyon, iano mo pa yung sarili mo. Kumbaga sa sasabihan mo sila, kita-kita tayo sa ganito, set nyo pa yung panahon. Hindi mo basta-basta magagawa yung tipong tawag nito, yung surprise visit, kasi malay mo walang tao ron kasi nagtatrabaho yung mga yun, di ba? Kung hindi man, baka wala sila. Ganon dito, by appointment schedule. Kahit ordinaryong tao yung pupuntahan mo, dadalawin mo o makikipagkita ka, kailangan i-schedule mo para sa ganon may schedule din nila, yung schedule din nila na sa sarili nila o sa pamilya na hindi umalis, o bigyan kanila ng panahon. Ganon yun, guys. Kakapit tayo. Ayan, gusto kong ano rin sa inyo, pagiging madaldal ko, kasi alam nyo sa totoo lang, nung high school ako, ito yung problema sa akin, masyado akong talkative. Napaka-talkative ko daw, sabi ng mga klase ko at mga teacher ko. Kaya ito siguro ako ngayon, too much talkative. Ano kaya itong umiilaw dito sa satellite? Pa-traffic ngayon, guys. May ka-traffican. Tama. Marating tayo dun sa bahay. Alas 8. Ang aga-aga namang busy agad. Sana dun na lang ako sa kabila dumaan. Busy aros na kasi, kaya medyo matraffic, guys Ito ang aming munting pinagmamalaking McPhillips Avenue. Bawat street light, stop. Ilang street light pa yung dadaanan natin bago makarating dun sa hindi na masyadong street light na lilikuan natin. Hindi na masyadong busy rin. Ano kayang inanda ni Mrs. na ulam? Sabaw ang masarap ngayon, kaya may lamig na, guys. Sabaw-sabaw tayo ngayon. Pasabaw-sabaw lang.
Okay. Ano nangyari dyan? Hindi pa tayo pwedeng lumiko dyan. Diyan na tayo liliko dapat eh. Pwede. Wala naman ako nakitang barikada ron eh. Urong doon para sa ganun maka left ako. Meron palang ano doon. Meron palang left and right sign. Ayaw umuso. Ayun, yun. Abante na yan. Masagiyan pa kita. Naku po, dito ka pa kumaliwa. Woo! Paktay na. Paktay na. Di na lang sana sa kabila naman to kumaliwa. Wala rin sa ayos to. Yeah. Yan. Alright, likuan na para sa ating bahay. Guys ang bahay ni Pinoy Trucker Marco dito sa area na to, dyan sa side na yan, dito sa left side ko somewhere in there. Hindi pa ako nakarating sa bahay nila eh. Dito yan nakatira. Mula dito hanggang doon sa bahay ko 2 kilometro o 1.5 kilometro lang. Yan dito lang sa banda siya nakatira. Yung mga bahay na yan, hindi ko lang kung saan dyan. Kapag bobtail ang truck, napakaingay. Matagtag ba? Not unlike talaga kapag kayong may trailer na nakaano sa likod, siyempre hindi masyadong matagtag yun. Gawa nga ng may pabigat ba. Yan, malapit na tayo sa bahay guys. Walang pwedeng mapagparkan dito sa site, kaya dadalhin ko na lang sa backlane yung truck. Sa backlane na lang tayo i-backlane na lang natin. Backlane na lang. Doon na lang tayo sa backlane magpark guys. Sa backlane namin na lang magpark.
Maluwang. Kaya hindi na ipasok yan. Di parang hindi ka truck driver kung ganyan. Alright, dito na tayo sa bahay guys. Maluwang. Pakaluwang. Yun. Businahan ko yung mga bata. Alright guys, we are in my house. Okay. Tawagan ko si Mrs. para utusan niya yung mga Your bata. call has been forwarded to voicemail. Puntang ko na lang doon. Guys, ayan, ang dami ko pang baon na tira kasi 7 days lang naman tayo sa karsada. Baba ko na ito bago ipasok sa loob. May babaonin sa susunod na paglabas. Wala si Mrs. Wando, hindi si pa sa loob. Yung mga bata nasikaso, papasok na sa school Okay, patatas. Basura. Ang ng egg. Alright, dyan lang muna yan. Ayan, tapos patayin ko na lang itong nito. Patayin natin para walang sa kuryente ng truck. Hindi siya Ayan. Para matunaw ito pagka punasan na lang yan. Alright. Saan ba si Mrs.? Ayan. Tapos yung mga damit kong labahin natin pwedeng kalimutan yan. Ito dito ko ilagay. Makalimutan na namang dalhin pabalik yung bag ko na yun pag nag grocery ako labahin, hugasin. Masun na ba? Wala na ba? Baka may akong pa natira. Kung makita yan. Dalhin ko na nga rin ito para malabhan ko rin. Alright, nasaan na ba yun? Yan, kompleto na. Bababa na lang. Yan, mukhang gumaganda si Misa. Good morning, Mrs. Nakita ko yung mga post mo. Kahit maya kong mag-exercise ka. Ang dami ko pang baon. Hindi na ako mag-ano. Alam ba ako umalis dito? Mga Mga 23 no. At 30 pa lang ngayon, linggo. Ito, may mga hugasin ito mga ibahan. Dalhin na lang natin doon. May set up ko na lahat. Lipat mo na doon sa highway doon sa kaya. Kasi bakit? Ha? Dito kasi may mga ilipat ko na lang doon. may mga Hugasin natin. Hugasan mo yung kape
Tag-isa tayo ng kape kasi yan ang favorite ni mo. Uy. Oh, maganda. Mukhang gumaganda. Wow! Yan na lang muna. Okay na? Andyan na yung hugasin ko. Ipak mo na yan. Kung anong mga kulang ko pa rito. Antayin mo, tayo abot ko. Mga hugasin ko. Mga hugasin. Ano yan? Wala mapagparkingan doon. Ano? Sabi ko Puno. sa'yo, sa mountain. Wala dito, may mga pick-up truck dito. Sarado mo. Kung may pick-up ng mga ano dyan, oh. Sarado mo na. Kahoy-kahoy. Oo. Hindi sila makadaan. Alright guys. Tara. Meron sa harap. Han! Ah, Meron sa harap. May bakante sa harap. iharap ko na lang yung sa harapan. Oo, sige. Tingnan mo na kasi may mga bata. Ano mo. Antayin mo ako doon. Buksan mo doon mamaya. Oo. Okay. Alright guys. Tara sa harapan. Sabi ni Mrs. Park muna tayo sa harapan. Ayan o, super tight. Sagi. Alright. Park muna raw tayo rito sa labasan. Okay, dito muna tayo mag-park tapos alright guys, dito muna tayo mag-park sa harapan ng bahay. Maluwang naman to. Mamaya dadalhin natin tong truck sa Beaver. Papacheck natin tong engine check niya. Alright. Alright guys, dito muna tayo. Place tayo mamaya. Okay. Alright guys, let's go. Makapit mahal ko rito. Maraming mga Pilipino rito. Lock natin at baka mamaya may saan tayo. Maluwang naman to. Maluwang nga rito sa kabila kung ano eh. Wala naman magre-reklamo dyan. Ay! Dito, bawal. Hindi ako magtatagal. Natid ko lang yung mga ano. Kumusta? Okay na. Pangalan Maro nga pala? pala, Maro. Maro. Lakay trucker. Hindi, napasama na kayo. Nagpapalik ka ba? Oh, sikat na. Anak daddy ni ni Clark. Oh, Clark. Oh. Sige, ingat po. Ang guys, no. Mga kapitbahay ko. So, putulin ko na muna itong video vlog ko dito, guys. Dito na ako sa bahay. At tingnan muna natin yung mga bata. Siyempre, bago natin tuloy ang putulin. Check natin at baka mamaya Tell to mom to open the door. Marami na namang ano. Hi Batiti. Wait for me. Wait for me. Say hi to the camera right away. Hi. Wait for me.
Mommy, open the door. Magaling talaga si Mrs. Magaling talaga si Mrs. Bakit? Bukas na agad ang pintuan. Balita dyan. Si hi to the camera. Guys, home time tayo na. Kumain na kayo? Mga bata, pumasok na. Papasok na kami. Huh? Papasok na. Hi, good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Ito anak ko na to eh. Tama, pag malalaki na sila, hindi mo na basta-basta sila maano. Bibe, oh. Pati Clark. Are you okay? How's your feeling? Still sick or not? My foot hurts. Your foot hurts? Yep. Over here. Over here. Yeah, kiss me, baba. What happened to the foot? I just wake a little bit up here. Oh, magsha-shower lang ako, Han. Tapos kakain, tapos alis na tayo. Para matid natin yung truck. Ano yun, Han? Ilabas ko nga ano. Oh, okay. Let's go na, bro. Clark, go to school now. I will see you later, okay? Kiss papa. Yes, okay. Okay. I'm about. Okay, say bye-bye na to the camera. I'm about you. Okay. Guys, putulin ko ng video vlog nito, no? Hanggang sa mula na pagkikita, dito na tayo sa bahay. Clark, say bye-bye now. Go to school, be good girl there. Hano? Bye! Bye, guys. Peace up. Ingat. Okay, let's go na. Lakay Tracker.